Guys, yeah, so pag-usapan natin ngayon ang section 11 ng 9165 regarding kung paano makaiwas bilang isang ordinaryong uh, Pilipino o or kababayan pa yung kapatid lang kung paano mo maiwasan na hindi ka ma-charge or hindi ka madampot o or hindi ka mahuli sa section 11 ng 9165 no. Siguro naman almost lahat ng bansa no ay bawal na itong dangerous drug act lalong lalo na tong kahit anong droga no. So ang payo ko lang dito guys sa mga kababayan natin paalis ka man ng lilipat ka man ng lugar kahit local man yan o abroad no. So lalong-lalo na yung mga abroad no, yung pauwi. So marami tayong mga hindi kakilala o kahit, kahit kakilala natin na nakikisuyo na magpadala ng package na hindi naman natin alam ang laman so, sa mga nasasabit dito no, ay 50-50 ako doon anong ibig ko sabihin maaari kasing alam nila yon o maaari nilang wala, naman, wala ta talaga silang kinalaman so kaya 50-50 well doon tayo sa side na walang kinalaman. Kung may kinalaman kayo at mahuli kayo, or di take the risk, di diba? So, so mga sa, sa, mga walang kinalaman at maaring mangyari sa inyo to, ay first kong naisip ay huwag na huwag na kayong tatanggap ng paki-suyo, paki ng package na to local man yan o galing abroad lalong lalo na kung hindi nyo alam okay? o kahit uh, kilala nyo yung nagpapadala so hindi naman siguro masamang tumanggi no? para sa iyong kaligtasan kasi kung ano man ang laman nun ikaw ikaw talaga ang mananagot kasi ikaw yung carrier so kapag may laman 'yon na drugs so anong kaso mo 9165 section 11 napakabigat ng kaso so hindi ko alam ang parusa sa ibang bansa no kung mag kung ilan yung pagkakulong or bayad or may, may nakabalitaan pa nga tayo, bitay mga kababayan nating OFW so ma, malupit po talaga so yan lang isang bagay lang ang iwasan nyo huwag kayong magbitbit or papayag na magdala ng anumang bagay na hindi sa inyo or makikisuyo sa inyo na dalhin dito sa Pinas o dalhin doon sa abroad. Kasi kapag nangyari yan, pumayag kayo, so, hindi mo na may ituturo yon, Mahina na. Ikaw na talaga ang kirir na ang liable kapag nasipat yan, kapag nakalawit ka. Kapag nadetik yan, lalong-lalo na sa extreme machine, kasi may mga may scanner ngayon medyo bago bago pa yan no? kapag na scan doon ng dangerous drug may mga indicators yun doon so pag na double check yan na verify na kayo ang may ari so kawawa naman kayo so, yun lang sa lang wala nang marami di. so, huwag natin pahabain huwag na wag kang magdadala ng package lalung lalo na kung hindi sa iyo nakikisuyo lang maganda na yung sabihan ka ng madamot o walang pakialam kaysa naman sumabit ka na hindi mo alam ang sakit nun parang pag nangyari sa'yo yun eh baka mawalan ka ng ganang mabuhay sabi ko yun lang, isa lang Local man yan, local travel man yan, or abroad. Yung guys, isa So, hanggang sa muli, maraming salamat, at ini-invite kitang mag-subscribe sa ating maliit na channel, at ako ang iyong lingkod, at ako ang iyong criminologist, online, dito sa YouTube. At muling nagsasabi, hindi po lahat ng criminologist ay nagpupulis. 'yung isa ay andito sa YouTube. Thank you for watching. See you again my next video.